kung saan tayo darako na po sa pakikinig ng dakilang ebanghelyo ng kaligtasan at ang lahat ay aming inaanyayahan tumayo bilang pagbibigay galang sa dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dadali pa pangaral ang ating minawal mga ating beloved preacher, Milad Hill Cruz. Amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Beloved Co-Preacher Barbab Luna. At tayo po muna yung pong dumalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Susu. Opo, dakila mapagpala ng mambanal sa langit sa mga Pangalan mo, aming pinakamamahal na Panso Cristo na pinagbubukla ng mga biyaya sa pangunandalangan ng taong nilang isan. Aming minamahal, ginagalang ng Pastor Evangelista, William Ed. Papa o God. Misa pa kami yung nagkupulit at kapasalamat sa bawat yugto ng aming panalagawa, pinagpalat nilang isan sa iyong patuloy na pagkaroon sa aming kalagitnaan. Patuloy kayo na sa amin sa tutuwi ng O Diyos. Hallelujah. So, bago, bago po yan, isa pa kami buong pagpapakumaba. Hindi nyo mean, kahabagan ng kapatawaran sa lahat ng amin nagawang pagkukulang, pagkakasala, pagsalan sa kalooban Patawaran mo bawa sa amin, O Diyos. Hallelujah. At sa bahaging ito na pagdadala ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, na tunay sa ganang akin, wala po akong magagawa, mahal na Panginoong Sus. Ikaw po ang magdagan ng mga tamang salita sa aking bibig, daluyan ng at wala ka pala sa ibig kamanang anumintindihan na aming minamang tinibig ng mga baguhan ng mga bisita madatiyan maging sa aming beloved viewers ito ang aming samot panalangin sa mga pangyarihan pangalan ng Jesus at aming pinagkakaisan pinalalayas ang lahat ng hadlang ng kaaway damang sa pindas at damsang na Bilibkas out from them and bind the power of darkness on all odds we pray Amen and Amen Hallelujah Praise the Lord Rebasa praise the Lord Purihin po ang ating pinakamahal na Kristo at unagit sa lahat, ako may nagpapabot po ng uh, pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati, pagdaglipagsamba sa ating pinakamahal pang na Panginoon sa pinagbubukal ng mga pagkapala. And we give double honor and respect to the man of God, to our dearly beloved noble pastor, Evangelist Wilmerda, the end time problem of God. And we always treasure and remember the blessed members and teachings. For our dearly beloved, honorable Saint Pastor, Linsan Meda, beloved and praise God, greetings and respect to all the beloved children, beloved children and children who family here in the Philippines as well as in USA and Canada, As to all throughout the world, a pleasant afternoon. Welcome to the real family of God. Amen. our praise the Beloved of God, our dearest Jesus, during his earthly ministry, ang ating mahal na Panginoon, living his holy throne in heaven, mga inibig ko, na siya ay nagkatawang tao bilang sa Siyo Kristo, ang kanyang main purpose, mga inibig ko, siya po ay nagkukrusada, mga inibig ko. At uh, nagpapagaling ng mga sari-saring karamdaman, mga inibig ko, na siya ay magsimulang mangaral, mga inibig ko. Kaya dito, sa po dito sa so From the Gospel of St. Matthew, chapter 4 verses 23 and, 20, and 17 can lampo the book of matthew chapter 4 verses 23 and 17 and jesus went about all galilee teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people 17 from that time, Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of heaven is at hand. God bless you po sa Tagalog. Mateo Kapitulo 4, versikulo 23, balik sa Disyete At nilibot ni Jesus ang buong Galilea. na nagtuturo sa mga sinaguga nila at pinangaral ang Ibanghilyo ng kaharian na nagpapagaling ng lahat ng sarisaring sakit at ng lahat ng karamdaman na nasa mga tao. Dito po sa disyete, Mula roon ay nagpag, nagpasimulang mangaral si Jesus. At nagsabi, mga agsisi kayo sapagkat malapit na ang karian ng langit. Purihin po ating tagalan sa buhay and God bless His word. Herbacio, praise the Lord. May inibig kung ating pong iisipin ang dakilang Diyos mismo ay bumaba Mula sa langit, ano po ang tanging layunin niya mga ko, upang ipangaral ang ibanghelyo na kalakip ang kapangyarihan. Siya'y naglalakad, pumapasok sa mga nayon, sa mga bayan, mga inibig ko, upang ang mga tao po'y makapagbalik loob at makapagsisi sapagat malapit na ang kaharian ng langit. Palakpakan mo natin yung pa noon. Marami siyang pinagagaling na makaramdaman at mga inalihan ng mga demonyo. At sa lahat na sumasamparatay sa kanya mo ko, nagkakaroon ng kagalingan ng pag-asa sa kanilang mga buhay. At ang kusada ng ating mahal na Panginoon, may inibig ay patuloy na ipinagpapatuloy ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna ng ating minamahal at ginagana Pastor Evangelista Ula Almeda, beloved Norbus ang Pastor Lisa Ula Almeda, beloved children, mga inibig ko sa mga Almeda, family, na ang layunin, mga inibig ko, ang mga tao po na sa lusak ng kasalanan ay makapagbalik loob, makapagsisi bago siya babalik sa mundong ito. Kaya lahat po tayo, mga inibig ko, ay inuutusan Nandakilan Diyos na buhay, walang exempted dito sa mga anak ng ating mahal na Panginoon. Lahat po tayo gagamitin ng ating dakilang Diyos na buhay. And 12, 12 days from today, our Holy Church will be celebrating our 49 Church Anniversary and Revival Crusade. Muling ipapahayag ang mga dakilang kamanghamhang gawa na ginawa ng ating mahal na panahon. Kung ano yung ginagawa ng ating mabait na Diyos sa buhay, during his earthly ministry na siya po'y nagpapagaling ng mga sari-sari makaramdaman man yun din po ang ginagawa ng gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Erba, so praise Kaya dito yung lumalaki mga tanda, timala, mga inibig ko. Lahat tayo ay nakaranas niya, mga inibig ko. At tayo, mga inibig ko, ay gagamitin ng ating malapong Lahat ay inuutusan. Ngayon ang akin sabi kanina, mga inibig ko, walang exempted dito. Kaya kahit nasa opisina ka, kahit nasa trabaho ka, mga inibig ko, nasa school ka, So ka man kamanda, kung nandoon, pag meron kang pagkakataon na ibahagi ang banalang salita ng Diyos, ibahagi mo yan, mga inibig ko. At tayo po lahat ay gagamitin ating mahalapang noong. Mari ang ilan ay gagamitin sa mga, mga pinansyal, na mga pangilangan, mga inibig ko, sa pag-aayuno, mga inibig ko, mga inibig, at sa mga paghayo, sa sounding, mga inibig. Iba-iba ang pag paggamit sa ating, ating mahalapang noong. Maging naman sa tawid dagat, mga inibig ko, Pwede sila magpadala ng mga pages, mga inibig ko. Lalo ngayon, tayo go-google ng by the millions na salapi, mga inibig ko, at walang ibang ginagamit ang gawang ito. Hindi tayo umaasa sa mga foreign na mga mga churches, mga inibig ko, kundi ito sarili, mga inibig ko, na nagmula sa ating mga napanoon. Sabang na ating dili, beloved, po, Pastor Iban Jesuel Meda. Erbasio, praise At huwag po tayong mag-alala sa ating pong uh, paghayo sapagat ang daki ng Diyos ay laging nakasubaybay, nakapatnubay sa atin. Huwag tayong mag-aalala sa ating pong mga sasabihin, sa ating mga hayuan, sapagat ang dakilang ng Diyos ang magbibigay ng ating mga sasabihin. Ang gagawin mo lamang, ilakad mo yung paa mo, humayo ka, ibuka mo ang bibig mo, at ang Diyos na ang bahala magsalita sa iyo. Ano sabi dito sa book of Exodus chapter 4 verse 10? Kaya nila lang po. The book of Exodus chapter 4 verse 10. And Moses said unto the Lord, Oh my Lord, I am not eloquent, neither heretofore nor since thou hast spoken unto thy servant, but I am slow of speech and of a slow tongue. Exodus Kapitulo 4, versikulo 10. At sinabi ni Moses sa Panginoon, O Panginoon, ako'y hindi mari marikit mangusap, kahit ang panahong nakaraan, kahit mula nang magsalita ka sa iyong lingkod, sapagkat ako'y kimi sa pangungusap at umid sa dila. Purihin po ang ating sa mga kap kapatid. siya, salo? Yes. Kaya nung inutusan ng ating mahala pa noon, si Moses, may inibig ko, ano sinabi ni Moses sa, sa mahala pa noon, O Panginoon, ako'y hindi marikit. mangusap kahit ng panahong nakaraan, kahit mul mula nang magsalita ka sa inyong lingkod sapagat ako'y kimi o mahiyain sa pangungusap at umit ang dila. Pero anong sabi ng mahal na Panginoon, may inibig ko, kung iba ibababa ang basa, may ko, at sinabi sa kanya ng Panginoon, sinong gumawa ng bibig ng tao o sinong gumawa ng pipi o bingi o may paningin o bulag sa tao, hindi ba akong Panginoon? Ngayon nga mauka ka at ako yung sa iyong bibig at ituturo ko sa iyo kung ano ang iyong sasalitain. Palakpakan mo ating pinakamamahal na Panginoon. So wala para tayong dapat ipangamba mga inibig ko. Sapagat ang Diyos ay lagi nakasubaybay sa atin, nagkapatnubay lagi sa atin, mga inibig ko. Kaya makikita natin ang dating kalalagayan ni Prophet Moses, mga inibig ko, na siya tawagin ng ating dagilang Diyos sa buhay bagamat isang magaling na prinsipe ng Egypt ng panahon na yun. Subalit, so, hindi po siya eloquent speaker. Hindi siya magaling magsalita, mainibig ko. So, bakit anong sabi na mahalap noon sa kanya? Ha? Yung ating nabasa kanina, ang Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay. Kaya, ang gagawin mo lamang sumunod ka, mainibig ko. Kaya nga, mga ko lang siya, yung maon, mainibig ko ay uh, talaga naman pong uh, pinagpalang lubos ng ating mahalapang na Kaya tayo man din, kung ano man po yung mga naranasan, ni Prophet Moses, may inibig ko, ito po ating dinaranasan sa ating pong paghayo, sa ating pong uh, pagsama, sa mga sounding, may inibig ko, sa ating mga mismong uh, uh, pagbibigay ng mga lipless, lip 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 mga inibig ko, sa mga na ating nahayuan, ay talaga naman pong nakaka-experience tayo ng mga bagay na minsan talagang uh, parang, uh, minsan parang magdadamdam ka bilang tao. Pero, huwag tayong magdamdam, mga inibig ko, sapagkat you cannot please them all, mga inibig. Huh? Ito yung mga experiences na natin, mga inibig ko, na kung saan ay minsan binibigyan mo, sisimangutan ang kanila. <laughs> iba. Pero yung iba, tuwang-tuwa. Galak na galak, magpaggabasa. Dear is Jesus. Oye, tuwang-tuwa sila, mga inibig ko. Talagang, andun, yung kag kagalakan mo. At pag mayroon namang iman na talagang uh, ito na experience ko, mga inibig, sa dabah, hindi ko ito makalimutan. Pagkabigay ko doon sa ista, meron done, doon PTA ground, yung malaking stadium doon mga inibig ko. Mas malaki pa dyan sa Amoranto. Pagkabigay ko doon ng mga nag-umpukan ng mga kababayan natin, binigyan ko ng tigit sa isang liplet at uh, sabi ko, ito po ipaanyaya ng mga panoon dito po sa lugar na ito. Di, tinanggap naman nila. Pagbaba ko, mga inibig ko, hindi pa ako nakababa. Nauna pa yung eroplano, yung liplet sa ating ginawang eroplano ng na isa. Ako po ay talagang, uh, talagang uh, nalumo sa sapagkat isipin mo yung pangalan ng mga ginawang aeroplano. Kinuha ko yun. At habang okay. um, bumalik ulit sa umakit ako, unti-unti kong binuklat po yun. Sabi ko, mawalang galang na po kung sino man po sa inyo ang naggawa uh, ng aeroplano, ang paanyan niya ng ating mahal na panoob. Nilipastangan niya po ang pangalan ng ating naglalansin sa buhay. Lahat po ng mga nakalagay dito ng na mga ng pinagagaling na karamdaman ng ating daglang sa buhay, ayoko po sana na sabihin sa inyo, baka mapunta po sa inyo, sa iyong asawa, sa iyong anak, o sa iyong lahat ng loved ones mo. Biglang tumayo yung isa. Sabi niya Sir, sorry, sir, patawad po. Hindi ko po alam, dahil sa kakulangan ko ng kaalaman. O sige, ang mahalaga ka naghimingi ka ng kapatawaran sa ating mga panoon, at hindi na, ang pagkakatuon para na eh, ibahagi ko ang kabutihan ng Diyos, yung mga nagdakalag sa lipsa, in iniisa-isa ko po, po yun, mga inibig ko. Na talaga naman pong uh, sila po tumanggap ng araw na yon at nakadalo din sila sa aron ng krusada. Palakpakan po ating pinakamamalaman. Bagamat minsan parang uh, magdamdam ka, pero nakakabuti rin, mga inibig ko. Kaya nga, mga inibig ko, pag tayo po ay uh, wag, wag po nating... Uh, uh, damdamin ng gusto yung mga bagay na so, po, yung inibig ko. Sapagka tayo po lagi natin alalahanin na tayo po'y inutusan ang dakilang Diyos na buhay. Kano sabi po dito sa Mateo, 17, 8, kayo nilaman po? Gospel, Matthew, chapter 10, verses 7 and 8. And as you go, preach, seeing the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils, Freely, you have received freely. Give. Diyo ba siya? Mateo Kapitulo 10, versikulo 7 hanggang 8. At samantalang kayo nang aglala, ay magsipangaral kayo. Nang magsabi ang karihan ng langit ay malapit na. Dito po sa 8. Magpagaling kayo na may sakit. Magbang kayo ng mga patay. Maglinis kayo ng mga kitong. Magpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap niyong walang bayad ay ibigay niyong walang bayad. Purihin po ang ating pinakamamahal na panahon. Iba Atin mo ng palakpakan na malakas ang ating naglang Diyos na buhay. Iba So lahat po ng ating mga nabasang itong mga inibig ko, ito pong lahat ng mga himalang ito ay at ating nakita, naranasan sa ating mismo mga sarili, naramdaman natin, nakita natin sa banalagawain ng Jesus, miracle, Crusade international ministry, sa mga inilunsan na mga kursada, mga inibig ko, sa mga gawain katulad ng ating gawain ngayon, maging sa mga Bible study, sa radio program, sa Red TV program, maging, ko, maging sa YouTube, maging sa Facebook, sa lahat ng sumasamparataya, may nabigay sila po gumagaling sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naranasan natin ni mga inibig ko, ang mga ng himala na sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya tayo patuloy sa ating pong uh, paghayo, may inibig Huwag po tayong maghihimagod, mga inibig ko, sa ating paghayo. Kahit minsan talagang nakakaranas tayo, hindi lang minsan, marami talaga tayong maranasan na talagang tumatanggi sila, mga inibig ko. Minsan yung iba, pagsasarang ka pa ng pintuan, mga inibig pero ang sabi ng uh, banal ng sultan, minsan may tataboy ka pa nga eh. O? Oh? Talaga naman pong, uh, siyempre tayo sa mahalap noon, sige, press the na lang. Eh, pero sabi ng banal sultan, huwag tayong magdamdam o maghal sa kanila. Kaya sabi ng Biblia, man ibig ko, na sabi po rito, ako pong magbasa na ito sa Mateo G. Uh, uh, 14, sabi po rito, mga inibig, and whosoever shall not receive you, nor hear your words when you depart out of that house or city, shake out the dust of your feet. At sino mang hindi tumanggap sa inyo, ni duminig sa inyong mga panalita, pagris ninyo sa bahay o bayang yon ay ipagpag ninyo ang alabok ng inyong mga paa. So yun lang po ang gagawin natin, mga inibig ko. Pag hindi tayo tinanggap, okay? pagpag mo na yung paa mo, tapos umalis ka na, para hindi tayo marami sa kanilang kasamaan na uh, kasalanan na gagawa, mga inibig ko. So yun lamang ang ating gagawin. At lagi natin alalhanin na sa ating paghayo, ang dakilan Diyos po ay lagi nating kasama at tayo binigyan ng kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise God. Ang sabi ba na nakasulatan, mga inibig ko, Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy and nothing shall by any means hurt you. Not with, with standing in this rejoice not that the spirits are subject unto you, but, but rather rejoice because your names are written in heaven. Palakpak po ito yung pinakamamala pa noon. E binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na buhay Nayurakan maging si Satanas sa pangalan ng ating pinakamamahal na panoom. Kaya natin yung kapatid natin kanina. Nirebuke niya yung ahas sa pangalan ni Jesus. Wala pa yung kumanya, may inibig ko, nanigas na yung ahas. Puro ba't din Dinal sa ating isang outreach mo, inibig ko. Patunay, ito yung, ito yung ahas na nirebuk ko. Totoo yung sinabi ng mahala Pastor. Pag nirebuk mo mga masamang tao, talaga, rebuk mo, wag mo na sabi nga niya, mo sabi mamatay, lalo sa tao. Sabi mo lang, manigas o lumayas mo, inibig ko. At katulad ng ahas, nanigas, namatay yung mga inibig ko. Kaya dito, meron tayong kapangyarihan. Pero sabi ng Bibya, wag kang magalak kung tayo po'y nagpapalayas ng mga sariling -sari makaramdaman, mga inaalian ng mga demonyo, kundi tayo po'y magpasalamat sapagat ang ating pangalan ay nakasulat na doon sa langit. Palakpagamot mo pinakamahala pa noon. Eba, sabi sa Kaya wala po pala tayong dapat ikatatakot sapagat lahat pala ay naiyurakan natin sa pangalan ng ating pinakamahala pa noon. Kahit anuman po ang inuutos ng Diyos, ating pong isagawa po yan. Kaya, ano ipinagagawa ng ating mahal noon upang yung pagkukusada ng ating dagal sa buhay during His earthly ministry eh, ay ipapagpapatuloy natin, mga inibig ko? Anong pinagagawa ng mahal dapat natin gawin? Ano po sabi dito sa Mark chapter 16, verses 15 up to 18? Kanya lamang po. The book of Mark chapter 16, from verse 15 up to verse 18. And He said unto them, Go ye into all the world and preach The gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils, they shall speak with new tongues, they shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Marcos Kapitulo 16, versikulo 15 hanggang 18. At sinabi niya sa kanila, Magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ibanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapat ang hindi sumampalataya ay parurusahan at lalakip ang mga tandang ito sa magsisampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan mga sasalita sila ng mga bagong wika. Sila ay magsisihawak ng mga ahas. At kung magsiinom sila ng mga bagay na nakamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Amen. palakpakan pa ang ng Diyos sa buhay. <laughs> Lahat po tayo ay inuutusan. Ito po yung pinagagawa ng ating mabed ng Diyos sa buhay upang yung ministeryong iniwan ng ating mahal na panon during his earthly ministry ay may pagpapatuloy ng banal na ito sa pauna ating dearly beloved and over pastor, the de beloved children, and the family, minibig ko. Lahat po tayo inuutusan na humayo. At ang sino mang tayo sa lahat ng ating mahayuan at mabaptisman sa pangalan ni So Cristo, sila po ay magkakaroon ng kaligtasan, minibig ko. Kaya, lahat po tayo ay gagamitin ng ating mahal na Panginoon. Pag-uwi natin mamaya, meron na po tayong mga leaflets yung mga inibig ko. Pwede na po natin yung pamigay po yan, i bago yung pamigay. Napakalaga mga inibig ko. Yung bawat isang leaflets mga inibig ko ay pagbinasa, ipaliwanag. Within five minutes, makapag-share ka kaagad ng pato, patanggapin mo kaagad para shield na siya ng mga para madala siya dito sa gawain ng ating nakilang sa na buhay. Isagawa po natin yan mga inibig ko. At ang maganda pa rito mga inibig ko. Bibigyan ka ng kapangyarihan ng ating mahal na panong. Magpapatong ka ng kamay sa mga may sakit. Pag sila siya mamparataya, sila gagaling sa pangalan ng ating nakilang Diyos sa na buhay. At kung makainom ka ng laso na hindi mo alam, pero minsan mga ibang kababayan natin, na, experience ko mga inibig ko, kaya ko sinasabi. O ito nga, meron akong laso dito, brat, inumin mo nga, kung talagang tuto yung sinasabi ng banal na kusulatan. Sabi ko, ang sabi ng banal na kusulatan, makainom ka ng laso na hindi mo alam. Ngayon, kung sinasadya mo yung alam mo laso niyan, patay ka diyan. Ha? Ah? Huwag mo sadyain. Pero ito yung nangyari sa ating kapatiran. Isang ating uh, si Pero na kapatiran. Nilason siya ng kanyang kasamahan doon sa barko sapagat naingit sa kanya. Isa rin itong Trinitarian uh, in person, mga inibig ko. Tayo naman in manifestation, mga inibig ko. Nilason siya, ang nilason sa kanya, nilason sa kanya binigay within one minute, mamamatay siya. At nung nakain niya yung kanyang pagkain, naramdaman niyo kaagad Kaya doon sa banyo, nagsisi siya, lumuhod, nagmiyak sa malapan noon. Sa buwan ng dalawang mga pastor, nirebuke yung demonyo ng kamatayan. At pagkatapos, lumabas siya doon sa CR. Nakabantay pala yung ng lason sa kanya. Sabi niya, ngayon ako naniniwala, totoo ang Diyos mo. Sapagat ang nilagay kong lason, papatayin kalawang lawang with a period of one minute, sabi niya. At doon, nakumberte yung kanyang kaibigan, yung kanyang kasama, naging kaibigan niya iniibig Kaya dito makikita natin, Huwag mong sadyain, mga inibig ko. Pag ito hindi mo alam, ito ililigtas ka ng ating pinakamamahal na panon. Pero ba, so Kaya meron tayong kapangyarihan. Kaya gamitin natin yung kapangyarihan na yan, mga inibig ko, na huwag natin itatago yan, i-share natin yan sa ating mga inibig na kababayan. Humayo tayo, mga inibig ko. Kung hindi naman tayo makahayo, gaya na ako sabi kanina, kung ikaw ay may kakayahan na magbigay ng uh, mga pledges mga para sa ating mga anak o ko, ano lang ba yung dalawang milyon? Kung ikaw naman ay milyon-milyon ang kinikita mo, kapatid. Oh? Pag tayo magsama-sama, may inibig ko, ng sampung milyon. May inibig ko. Wala po, malawala po yan, may inibig ko. Sabagat ang ating Ama sa Langit ay napakayaman, may inibig ko. Kaya tayo din, gagamitin na ating Mahal Panahon upang tayo pagpalain, upang tayo po ay makiisa sa ating pong nalapit ako sa anong to. Erbaso, beso lo! Atasay pa ng Banalako Sunatam, may inibig ko, sunatan, man, na lagi natin alalahanin ng isang masama na makapagpababalik loob sa Diyos. Yung mga tao po na dapat ipatungan na doon sa kapahamakan, mga ko. Ano sabi dito sa James chapter 5 verse 9, 19 and 20? Mga kapatid ko, kung, sabi po rito, kung inyong iniisip, kung sino man ay uh, sa inyo'y sa katuhanan at siya'y papagbalikin loob ng sinuman, ay alamin nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihan kasalanan. Palakpakabot yung pinakamamahal na panoob. Kaya pala pag nakapagbabalik loob tayo ng isang tao na dapat ay nakaatang na sa, uh, sa impero may inibig ko. Kaya dito galit na galit ang demonyo sa atin, may inibig ko. Kaya wag din tayong magkulang. Lagi tayong nanalalangin nagaayuno. Ang ating minamahat, dinagara ng pastor, ibang ilis, bago mag maglunsad ng kusada, nagpo-40 days fasting. Hindi lang 40 days fasting, napos pa ng 93 days fasting. Ang pinakamatagal, ilang buwan doon, sa Talibosulo, apat na buwan, mahigit mainibig ko. Lagi nag-aayuno mainibig ko, upang hindi maisahan ng kaaway. Kaya pag tayo humayo, pag tayo suma sa ating sounding, tiyakin po natin na meron tayong 3 days, 5 days na ayuno, at sa ating pagsama sa ating pagsaunti ng inibig ko, kinakailangan nandun lagi na tayo po nagpupuri, nag-aayun inibig ko, meron kang fasting, mag na lang after nang tayo po'y makiwihiwalay ng inibig ko para tayo laging samahan ng ating pinakamamahal na panahon. At pag nagawa natin mga bagay na yan, may inibig ko, ang pangako ng ating mahal na panahon, ano po sabi sa 1 Peter chapter 5, verse 4, 4 kaya nila po, huling mga hantala po mga wit, huling talata na po yan. 1 Peter chapter 5, verse 4, And when the chief shepherd shall appear, he shall receive a crown of glory that fadeth not away. God bless you. Unang Pedro Kapitulo 5, versikul 4. At pagkahayag ng Pangulong Pastor, ay nasip, nagsisitanggap kayo na di nasisirang putong ng kaluhalatian. Purihin po ang ating pinakamamahal na napakagandang pangako ng ating dakilang Diyos sa buhay. Anytime ang dakilang Diyos, mga ko, ay magpapakita sa ating mag a sa mga sunatan at tayo po ay uh, bibigyan tayo ng crown of glory, mga inibig ko. At ang Diyos kailanman ay eh, hindi likos. Kung ano man ang mga mabuting ginawa mo sa pangalan ng ating dakilang Diyos sa buhay, hindi ito kailanman kalilimutan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga ko. Habang ikaw ay gumagawa ng gumagawa ng mabuti sa harapan ng Diyos, ibabalik pa yan na higit pa sa iyong inaasahan mo inibig ko. Oh? Ha, kaya pag tayo mahayo mga inibig ko, nakapagdadala tayo ng maraming kaduluha, nadadagdagan ng iyong crown of glory mga inibig ko. At ang pangako pa ng ating marapon, anytime now, yung tayo po'y dadagitin na sa buhay. Rapture will take place any moment na ha, mga inibig ko. Kaya kailangan maging maingat po tayo yung buhay na walang ganap pangako sa atin mga inibig ko. Kaya yung mga nararanasan natin, mayroon man tayong nararanasan ng mga uh, kabagabagan, kahirapan, ano man ang sa mundong ito, yan ay pansamantala lamang. So, barit ang ating kakarapin doon sa pinamalabuhin na walang gang sa piling ng ating daglang na buhay. Kaya, kung pa ba, paano ating mahalap panoon ay during his early visit na nagkukusada, naglilibot sa mga naimbayang bayam. -bayam? Muli po natin gawin niya may inibigay. Ito po'y dati nang sinasagawa ng ating minamahal ginagawa sa Dual Almeda Family. Kaya ito po'y ating pong ipagpatuloy may ko Huwag tayong maghimago sapagkat sa tamang kapanahonan, lahat po tayo aani. Palakpak po ating pinakamala po. Basyo, basyo, no! Tayo po lahat tayo tumayo may ko At may sapan natin papurihan ang ating nagkaroon sumuhay habang ating inibitahan ang ating mga bisita nandito ngayon. Now is the day of salvation. Now is the accepted time. Ngayon po, araw na ng kaligtasan. Ngayon po, araw na pagtanggap habang tayo umaawit, gawin po natin yung